everyone, my name is Lawrence F. Banyo and this is a project for Marketing class from Sir Ramos Dubu. Yes, sir. So now we're gonna talk about a municipality called Asturias. Its product called Bicadawa Delicious Rice Cake. Come on, join me. Gabisa, kung sa'y mong ipangita na mo sa bingka, kabaluma mo na sa'yo'y ana, ang bingka magod, makabusog, diling na mabahay ka mo, ang bingka, diling pareha sa uban, ayogin mo panuway sa bingka, kay ang bingka, naialanganin magluto ang bingka, bingka, bisan asa, bingka, pwedeng lamia, bingka, isang asa, bingka, pwedeng kabisa, bingka, isang asa, bingka, pwedeng lamia, bingka, bisan asa, bingka, pwedeng kabisa, kung makakita mo sa bingka, diya sa pagiruan, pinakalami daw, ang bingka, dili mo magbahay, di kang magina sa digos, pwedeng karatuha sa bingka, ilo, hindi ang kanang uso, parisan ginani mo, juice, masulta na yun ang imong tiyan, dahil gina makatama, dili gina, kaya sa pan, ang pan, mapahagi mo, kahit dili gina, makabusog, sa bingka na makamalin na mo, bingka, bisag asa, bingka, pwedeng lamia, bingka, bisag asa, bingka, pwedeng gabisa, kanang bingka, diya sa bangkal, pinakalami daw sila, biling sila magpalupig sa pagkiruan, kahit mag-dress lang ang bingka, kahit kalamadyo na ubuto, pwedeng na, dili mo magmahay sa bingka, sa bangkal, dialagin mo, pamalit sa bingka, pwedeng lamia, pwedeng lamia, nulas lang bingka, parisan ginani mo, kape, masulpa na yun ang imong tiyan, diya sa dunya bilang, biling sila daw magpalupig, tulong pa hindi